Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Let's go! Yeah! What up? Metro and Mega Manila. Give it a quick check and it's now 32 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Yahoo! At syempre, huling banat na po to, huling hagalpak, huling hirit ng programang EDSA. Kasama pa rin po ang trio Tagapayong. Tanghenyo! You're Sir Diego Bandido at walang iba kundi si... Gusto ko pong payuhan kayo. Ano na may papayo mo sa akin? Papayuhan ko po kayo ng, yung ulo niyo po, lagyan niyo ng pulbo para hindi makintab. Duday! Sumusobra ka! Ikaw, Duday, ha? Sige ka sa akin, hindi ka makakatikim ng donut. Joke lang po yan, Uncle Diego. I love you po! Ay, nako, batang to. O siya, mga kabisyo, eto, pag-uusapan na natin to. Habal-habal rider. Sinuntok ang isang joyride rider dahil sa pasahero. Oh no! Pambihira. Ayon po sa video na kumakalat ngayon na pinost ng isa pong pasahero ang lumapit sa isang joyride rider pero hindi niya po tinanggap at bagkos in-endorse niya po sa isang habal-habal. Pero hindi po sila nagkasundo yung habal-habal driver at pasahero. Biglang nagalit to si kuya, binalingan ng galit, sinuntok yung joyrider, pambihira. Tapos sumugot pa ng kutsilyo. Ay, pambihira naman. Siguro baka mahal yung singil, hindi pumayag yung pasero. Sabi niya, hindi, mas mura nga dun sa joyride, ba't ako sa'yo? Asya, hindi na natin matatagalin to, tanga! Logica na natin to! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin yan para mahimasmasan yung habal-habal na yan! Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo boards, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! Boards, basic to na nababalitaan natin ng mga habal-habal driver, naninita. Yung iba nga mayayabang pa, galit pa, sinisita yung mga MC taxi natin kasi feeling nila inaagawan sila ng pasahero. Diba? Una po mga kabisyo, doon po tayo sa tama lang ha. Ang habal-habal naman po natin na naiintindihan naman po natin kung bakit sila ganyan. Para maitawid po yung gutom ng pamilya, may mailagay po na pagkain sa pagkainan, kaya ginagawa nila yan. Pero, mga kabisyo, ang mali is mali po kasi. Una, dahil illegal po ang habal-habal, di ba? At pag ikaw naman ay pasahero at sumakay ka sa habal-habal at nadisgrasya ka, walang mananagot sa'yo. Hindi kagaya sa mga MC taxi na legit. Tandaan po natin mga kabisyo, di ba? For God is not a God of disorder but of peace. Di ba? Kaya dapat sundin po natin kung ano sinasabi ng batas. Di ba? Kasi our God is God of order. Di ba? Now, logican po natin. Bakit po may mga taong nananakit kapag hindi nila nakuha yung gusto nila? Kahit wala namang kasalanan yung taong sinaktan nila. Diba? Isa po sa mga posibleng dahilan dyan ay yung kawalan ng kakayahan sa pag-handle ng kanilang mga emosyon. So, hindi nila handle yung kanilang mga emosyon kaya humahantong po sa pananakit. Diba? Kagaya po ng kilala mo, Boards. O pinabarangay pa nga ng misis niya, diba? Kasi sinaktan niya yung misis niya dahil hindi pumayag ng kinalabit niya na gusto niya maglambing, diba? Kaya ikaw,
Wag mo nang hantayin na umantong ka sa ganyan. Antayin na ano tang. Ay, siyempre, huwag yan ang antayin na. Mapatol po. Ano mga kabisyo? Gotta say goodbye. Bilis ng oras. It is now 37 after 8 o'clock. Maraming salamat and hope you guys did have a great time. God bless you all. Coming up next, ang programang Totoy na Love. Kasama po si Totoy Bato. Sa pangalan po ni Tanghenyo ni Duday, ito po niyo abang lingkod, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo on whatever you do, do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! God bless you all and good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!